Hello mga kaibigan, magandang umaga, welcome to our channel Iban and Junjun Lifestyle. Mga kaibigan, dito na yung electrician at saka yung mga karpintero. Yan, magkakabit na siya sa mga outlet. Ito yung mga gamit niya. Yan, at saka yung mga outlet, ano na. Para papalitan dito ng outlet yung, ang ilalagay dito yung trigang. Kasi ano lang siya, single. One gang. Kaya palitan lang tatlo. Bali tatlo po. Kasi tatlo yung circuit. Kaya yung doon sa kusina naman, yung paliguan, yan, tinakpan na nila yung mga paring. Nalagyan na nila ng marin o kisame. Kaya punta tayo doon. May na ano na, may nalagay ng marin. Dito naman yung isusunod. Kasi yung CR natapos na kasi doon sa CR. Yeah, ito na yung ilalagay nila para doon sa paliguan. Tsaka yung dito naman yung outlet para kung magluluto sa rice cooker dito. Yan. Saka yung microwave at saka yung ref, dalawang outlet dito. Isa sa microwave at saka isa din sa ref. At yung washing at saka yung ref naman dito. Ilalagay. Dito ang outlet dalawa. Yan, napalitan na ng tatlo yung trigang. Ano pala, yung aircon ipakakabit ko ngayon pag matapos sila sa pag lagay ng mga outlet. Yan, trigang din dito sa loob. Yan, tatlo. Tatlo din dito sa labas. Siguro lang pagkatapos nito, maganda to. Yan, tiningnan na sa electrician yung aircon. Saka yung mga Nilagyan ko muna ng lock. Para hindi mahuhulog. yan, nilagay na yung lock. Kasyang-kasya lang to sa butas doon. Kunti lang yung sigurong matatakpan. Na yung aircon. Pinasok na sa butas. Yan, kasyang-kasya yung aircon. Pinili itong tangkong. Yung dito lang sa baba yung lalagyan ng foam. Ang good right, tagilay mo, kadiyot sa set. Gibot yun mo no? Hindi ako nagibot, anak. Yan, nakaano na yung aircon. Naka-on na. Steady lang to, John. Yung 8. Oh. Ito lang yung switch off mo. Lagyan mo na ito yung holding. Ano na yung aircon, nakabit na siya, kaya ano naman, thank you talaga kay Ma'am Yet sa pagbigay mo ng aircon. Thank you po talaga. So yung aircon, na siya, nakabit na. Kaya yung dito naman sa paliguan, yung pagkisame dito, yan yung konti na lang yung ilalagay kasi yan. Yan na lang yung butas na natira.
Saka dito nag silsil na sila sa mga simento para malagyan na din ng outlet. Nag-cutting na sila sa marin para ilagay doon sa butas na hindi pa nalagyan. A few minutes later. Sinukat ng paring dito para pag mag-cutting ng marin, kasyang kasya. Kaya ito na lang yung hindi pa natakpan. Kaya tatakpan na nila ngayon. Saka dito naman, yan, yung electrician nag-ano na din, naglagay na sa mga outlet. Yan, patapos na dito sa pagkisami. Yan, tatakpan na rin dito. Pa na dito yung pinaka huli na natakpan. Ay, tanaw, kung tanaw ko rin mo, wait. Ilaw nang nalagay sa kisame. Maliwanag na. Dito naman nagsilsil para sa mga outlet. Yan, nalagyan na siya ng mga paring dito papunta doon sa gitna. Ayan, umuulan na naman. Buti umuulan para hindi na didilig sa mga tanim namin. Ayan. Yan, nag-cutting na naman ng paring para ilagay doon sa taas. Para doon sa dulo. Sa dulo. Yan, lumakas pa yung ulan. Basa yung mga sinampay kanina ni Iban. Pero ano pa lang yan, hindi pa siya natuyo. Kaya bagong sampay na nabutan ng ulan. Kaya na lang. Hindi na lang kinuha ni Iban.
Nilagyan na nila dito ng outlet. Tsaka dito din, nilagyan din siya. Kulang pa ng isang outlet dito. Yan, isa lang yung nabili. Dito may nakabit na din na ilaw. Yung opal na ilaw. Yan, ang liwanag. Yan yung forma niya. Square. Saka dito naman, may ikakabit din dito na isa. Saka doon sa may wire doon. Saka dito yung may ilaw din dito. Dito ilalagay yung chandelier. Pinalagyan ko na lang dito ng isa kasi hindi pa pwede ikabit yung chandelier. Pag pag may pintura na siya, ikakabit. Kaya lang muna yan dyan, temporary. Yung isang ilaw na yan. Dito, yung ilaw dito, katulad doon, yung square, yung opal na ilaw. Para maliwanag. Kadalawa, isa din dito, at isa doon. Yan. Tsaka sa gitna dito yung chandelier. Yan, na sila. Sinukat nila. Para sa gitna ilalagay. Ganda yung opal na ilaw, yung square. Maganda tingnan. Yan yung ginawa niyang pattern para pag-cutting sa marine. Yan yung kakatingin. Yan. Lagay na din isa dito. Kaya doon na lang isa. Dito na lang. Kayong naman dito sa labas, yung mga nilagay nilang paring dito sa harap na tapos na. Dito, yan. Yan. Pupunta doon. Bukas na siguro nila to lalagyan ng mga marin. Dito na sila. Lumipat na. Maglagay na sila ng paring dito. Punta doon. Yan, tapos na din dito. Dugtungan din nato ni Will. Dugtungan. Ay, dugtungan. Kano ba? Na din dito yung isa pang ilaw. Kompleto na. Isa dito at isa doon. Tsaka yung paliguan at CR meron na din. At saka pala, yung manhole pala, dito ko ilagay. Ipalalagay yung manhole dito. Sa gitna. Si dito, maluwang. Yan. Pag may trouble sa taas na kuryente, dito dadaan. Yeah, thank you pala sa lahat ng sumusuporta sa channel namin ni Iban. Thank you po. At sa channel din po ng Tres Marias. Thank you po sa lahat.
Kaya hanggang sa susunod na video. Bye-bye!